Maligayang Pasko mga kabatak, kaya sa videong ito, may pamasko ako sa inyo. Coming up! What's up sa inyo mga kabatak? Magandang araw nga pong muli. Nagbabalik na naman tayo sa isang video kung saan ngayong araw unboxing and giveaway lang tayo nito. Isa itong cyclocomputer mga kabatak na galing sa Cyclas. Nagpadala kasi sa atin si Cyclas ng item na dapat ipang re-review natin dito sa ating channel na pwede nating magamit as a cyclist. Pero ibang item kasi na ipadala sa atin, makikita nyo to dito. Na-i-post ko na din to sa Facebook page natin, kaya alam ko yung ibang nanonood dito, alam na nila yon. Kaya maganda din kung i-follow nyo na ako sa Facebook natin as Lem Official. Dito, lagay ko dito. So ayan, ito yung i-unbox natin at ipapag-giveaway natin. Isa tong cyclocomputer o bike computer o speedometer. Yan, ito na yung unang-unang pamasko ko para sa inyo. Pero kung naligaw ka lang pala sa channel na to, magpapakilala lang ako sa iyo. My name is Limuldad Paas at dito po sa channel natin ay gumagawa tayo ng travel vlog, food vlog, tsaka biking vlog. Bibigay tayo dito ng sobrang daming tips, tutorial, bike review, road review, DIY hacks at sobrang dami pang iba, kabatak. Kaya kung mahilig ka sa pagbibisikleta o nagsisimula ka pa lang sa sports na to, tamang-tama itong channel na pinuntahan mo. Salamat pala sa 93,000 solid kabatak natin. So sana umabot tayo ng 100k bago matapos yung 2020. Okay, unbox na natin to. Ano nga bang laman nito? First of all mga kabatak, lagi nyo akong sinisitang hindi nagdi-disinfect. Kaya ito na, disinfect na tayo. Lagyan natin ng alcohol. Bah, wala na akong alcohol ah. Yan, alcohol. Tapos kuha tayo ng lighter mga kabatak at sindihan natin. Kunin natin ang ating lighter, saka sindihan. Yan, nasunog na. Huwag nyong gagayahin yung disinfection na ginagawa ko. Tignan nyo, nasunog na yung box natin. Oh. Ayan oh. Yan. So huwag nyong gagayahin yon. So unbox na natin to. Tignan natin kung ano laman. Alam ko M3 tsaka alam ko kasi may kasamang iba to eh. Ganito kaganda yung packaging ni Cyclas mga kabatak. Makikita nyo ang doble-doble yung bubble wrap. So ayan, ganyan kaganda yung packaging niya. Ito yung meron tayo dito ngayon mga kabatak. Isang Cyclas speed cadence sensor tsaka itong Cyclas M1. So check lang natin ha, buksan natin. Na-unbox ko na to nung nakaraan eh. Kasi may video na tayo about dito. Ayan, so dalawa. Yung isa gamit ko, yung isa ito nga. Ayan oh, bagong-bago mga kabatak oh. Yan, this is the Cyclas M1 cyclocomputer o speedometer mga kabatak. Ano to? GPS technology. So hindi mo kailangan ng sensor o ng ibang sensor para makuha yung speed mo. And then ito din, pwede mo din siyang i-connect sa Strava and many more app. Kung gusto mo ng mas maganda at mas mabusising review about dito kung paano to gamitin, paano to i-set up, click mo yung video na yan kabatak. Okay, so buksan lang natin to saglit. Ito dapat yung kasama nung isa pang ano eh. Ito yung sensor naman ng cadence. Tignan lang natin kung gaano siya kalaki ah. Tignan natin kung mag-fit siya. Ayan, ganito lang siya. Ano pa nan? Manual, user manual. Tsaka itong mismong cadence sensor. Meron tayong magagamit for cadence. Heart rate na lang, Cyclas. Ba't may isa mong pinapadala sa akin, Cyclas ha? De, joke lang. Good day po sa inyo. Sa mga taga Cyclas, hello, good morning, good afternoon, and good evening. Especially Ma'am Alta, thank you very much for all of this item na ipinapadala nyo po. So yan, ganito siya, try nating isukat. Itong sensor kasi na to mga kabatak, dito yan nilalagay as cadence sensor. Yung cadence kasi yan yung bilang o ikot ng isang pedal natin. For example, pumidal ka, sabihin na natin forward yan, pumidal ka pa ganyan, that yung isang ikot nun is 1 cadence kung tawagin. Pero may ibang terminology yun eh. Tapos, ayan, dito siya ikinakabit. Dito, yan, dito natin siya ikakabit mga kabatak. Dalawa yung rubber pero alam ko isa lang yung kailangan. Testing lang naman to. Sa ibang video, tuturo ko sa inyo paano mag-setup niyan. Ayan, Cyclas. Ganda niya. Bagay siya dito. Ayan, tingnan nyo mabuti mga kabatak. So, ganyan tumatakbo yung sensor na to. Sa ibang video na lang siguro natin pag-usapan kung paano gamitin itong Cyclas sensor. O idadagdag ko dun sa video na ginawa natin about sa Cyclas. Ngayon, sasabihin ko lang sa inyo yung mechanics kung paano ka ba mananalo nitong bagong-bago nating Cyclas M1. Okay, here it is.
Step 1 tayo sa ating mechanics sa paraffle na to, o pag-giveaway na to, o pamasko na to mga kabatak, ano? So una sa lahat, kailangan mo lang pumunta sa unang link dyan sa baba. Click mo lang yan, tapos i-like and i-follow mo lang po yung Cyclass Facebook page. Pwede nyo namang i-search na lang sa Facebook kung sakali, nandito sa gilid kung paano. So parang ano yun pagbibigay pa sa salamat kay Cyclass for giving us this opportunity na magkaroon din kayo nito. So like nyo, tsaka i-follow yung Facebook page ni Cyclass. Pangalawa mga kabatak, or step 2 natin, kailangan nyo pong bumalik dito sa YouTube, tapos i-like, tapos mag-subscribe kayo dito sa channel na to. So ilalike nyo yung video, magsusubscribe kayo, tapos isi-share nyo po ito sa Facebook mismo ninyo. Kailangan naka-public po yung Facebook post nyo So ayan, isi-share nyo yung mismong video na to sa inyong Facebook account at lalagyan nyo po yun ng hashtag 100k kabatak. Yung step naman na yun, parang tulong nyo naman sa akin yun para ma-reach natin yung 100k subscriber bago mag 2021. So ayan, so 100k kabatak, hashtag 100k kabatak. Okay, pagkatapos ay babalik ka naman dito sa YouTube para mag-comment naman sa mismong video na to ng hashtag 100k kabatak din. Sana wag kayong malituwa kasi yung unang step, ulitin ko lang, unang step ay i-like and i-follow ang Cyclass page. Pangalawa, dapat naka-like and naka-subscribe ka sa channel na to, tapos naka-share to sa Facebook. Pangatlo, ito na nga, yung magko-comment ka sa mismong video na to with the hashtag 100k subs. Lalagay ko po dito yung i-comment nyo. Wag kayong malilito doon na yung comment nyo dapat eksaktong ganito kasi medyo dyan tayo nagkakaproblema no? Minsan yung iba nagko-comment 100k kabatak pero hindi sila nakaka-caps lock. Hindi po binipilang yon ng random picker natin. Kaya yan, yung hashtag 100k kabatak na yan, yun yung mismong i-comment nyo po. Tapos hindi pa dyan natatapos ang lahat, meron pang isang step. Yung pang-apat na step naman mga kabatak, ganito na may gagawin nyo. Meron akong link dyan sa baba kung saan makikita nyo yung pangalawang link dyan nakalagay. Yan yung verification ng inyong entry. I-click nyo lang po yan, tapos magre-redirect kayo dito sa site ng Cyclass. At pagkatapos nun, valid na po ang inyong entry. Take note mga kabatak, 1 entry per person. Hindi po yan maka-count kahit 10 yung i-comment mo, isa lang yung i-count ng random picker natin. Tapos, pangalawa na take note, ipaparaffle or bobolahin natin to kailan ba? Siguro mga kabatak, December 28 or 29, alin man sa dalawang date na yon. Sabangan nyo na lang kung kailan tsaka kung anong mangyayari sa mga paraffle natin kasi hindi lang ito yung pamasko ko sa inyo no. Meron pa akong una sa Pasko, yung shoutout sa mga magbabike sa Pasko no. Yung magbabike sa Pasko na makakasalubong ko, iikot kasi ko dito sa amin para mambigay ng pamasko. So kung ano-ano yung pamasko na yon, bahala na kayo, basta yung magbabike lang noon, napakasiswerte nyo. Pwede kayong manalo hanggang 2,000 pesos. Makikita nyo na lang yon dito sa mga content natin dito. Tapos ano pa ba? Yun lang. So ulitin natin yung mechanics. First is, punta kay Cyclass, like and follow nyo yung page. Pangalawa mga kabatak, ito naman po yung magla-like, share, tapos magsusubscribe ka dito. So i-share nyo po yung mismong video na to sa Facebook nyo nang hindi naka-public yung post. Tapos may hashtag na 100k kabatak. Tapos pangatlo, babalik kayo dito sa YouTube at dito nyo naman i-comment yung hashtag 100k kabatak. So bali, wag kayong malilito doon Tapos pang-apat, i-click nyo yung pangalawang link dyan sa baba para ma-verify po yung inyong entry. So ganun lang, sobrang simple lang niya at posible ka nang manalo nitong Cyclass M1. Ngayon, wag na nating pahabain yung video na to. Salamat sa panonood, salamat sa pagsuporta. I hope na kahit papano maging masaya kayo dito sa munting pamasko. Even though this is a mistake, pero minsan yung pagkakamali natin, yun pa nagiging blessings sa iba no? Kaya yun, salamat sa pagkakamali ng Cyclass at ngayon may pag-giveaway tayo. Tsaka salamat din pala sa 93,000 subscriber during editing of this video mga kabatak. So sobrang tuwa ko po kasi hindi ko naman po talaga inaasahan na magkaroon tayo ng ganito kadaming kabatak o ganito kadaming subscriber. Ang ginawa ko lang talaga tong channel for my own para may babalikan ako pag tanda ko pag di na makapadyak. Pero ngayon kita nyo bumubuhos yung ating blessings at para naman din sa inyo, maibalik man lang natin yung kaunting pasasalamat sa inyo. So good luck sa mga sasali. Good morning, good night, and good afternoon. So ayan, shoutout pala kina
shoutout lang ako mabilis. Hindi pala kina. Shoutout pala sa Team Wasalak. Kay Tintin, kay Potpot, Jelay, DJ, si Mau, sa akin, tsaka sino pa ba? Basta lahat ng Team Wasalak, alam nyo na kung sino kayo. At ayun mga batak, salamat sa panonood, salamat sa patuloy na pagsuporta, at salamat sa inyong lahat. So, Merry Christmas and Happy New Year. I hope mga batak na maging maligaya yung Pasko nyo dahil yun, ako maligaya ako dahil andyan kayo para supportahan ako. At salamat sa panonood. Ingat kayo, stay safe, stay home. Ingat. Woo!